Ito, para po sa kaalaman ninyo, lalo na po yung mga akala ay ganong katindi na. Para makarelax naman kayo, lalo na po yung mga followers, member ni Apollo Kebuloy. Ang ating pong topic ngayon, eh, about Central Intelligence Agency or CIA ng Estados Unidos. Para, kalangan nating aralin po yan, eh. Okay? Hindi po papatulan sa aking paniniwala na CIA si Apollo Tibuloy. Hindi business ng CIA ang problema ni Tibuloy. Maliit na iso lang yan para sa CIA na kanya sinasabi. Kasi alam po ninyo, ang Central Intelligence ng Amerika, CIA kung tawagin, buong mundo ang galawan niyan national, international security, especially seguridad ng buong Amerika at kanyang kaalyado. So hindi yan pumapatol sa mga maliliit na isyu, maliliit na usapin. Okay? Kaya huwag kayong mabahala. Hindi ko lang alam kung ano ang pinanghuhugutan ni Kibuloy at bakit binanggit niya ang CIA diyan sa kanyang problema. Ang problema ni Kibuloy, tungkol lang sa kanyang SMNI. Sa Kongreso, Prangkisa, Pransaislo. Ang kanyang problema sa Senado ay tungkol sa, Diomano ay sexual harassment. Panggigipit, pananakit sa kanyang mga membro. So, lokal na lokal yan. Diba? Hindi yan pang international. Although meron siyang nakamimbi na kaso sa Amerika, kaya nga FBI, Federal Bureau of Investigation, ng may hawak niyan. Oo, oh, di ba? Yung problema ni Kibuloy, kung dito sa atin sa Pilipinas, pang-police lang, police matter, or pang-NBI, hindi talaga pang-international. Bakit naman papatulan ng CIA yan? Masyado naman yung pinalalaki. Hindi siya kilala ng CIA. Di ba? Hindi trabaho, inuulit ko, at business ng CIA ang ganyang maliliit na usapin. Kaya hindi totoo na yung Amerika, hinahabol siya na nakipagsabwatan si Pangulong Marcos at si First Lady Araneta Marcos. Pwede pa yung FBI, FBI lang, at saka State Department or yung Amerika tungkol doon sa paghold ng kanyang mga property sa Estados Unidos. Kasi ganun talaga ang batas doon at policy doon. Pag may kaso ka, hinuhold ng mga business. Pero hindi ho naaabot dito. Okay? Local yan, ang isong yan, hindi ganong kalaki. Masado lang pinalaki at akala uh, kala ay eh, ganong kalaking tao, hindi po ganon yon. Maniwala po kayo. Ha? Ah, don't panic. Ha? Ah, hindi ko alam kung anong agenda bakit binadamay ang Amerika. Kasi pag CIA, State Department, buong Amerika yun. Kaya eh, anong, anong makukuha ng CIA sa kanya? Ang binabantay ng CIA para sa ating pag-aaral sa kanilang galawan ay yung mga malalaking grupo malalaking political issue sa iba-ibang mga bansa na kaalyado nila. Or halimbawa may pagka-terrorist ang galawan. Ayun, yun ang kanilang binabantayan. O yung national at international security ng buong Estados Unidos at ng mamamayan ng Amerika sa buong mundo, yun ang kanilang pinag iinteresan Pero yung mga ganitong iso na pang-pulis, pang-FBI lang yan. Kaya hindi ho yan totoo na makikialamat makikialam ang CIA kasi kaya ko ito sinabi niya kasi hinahabol siya kikidnapin ipinamigay na raw nakipag-coordinate daw ang Philippine government sa Estados Unidos FBI CIA at saka State Department at US Embassy wow napakalaking tao naman ang dating akala mo ganong kalaki hindi po huwag kayong maniwala doon Maliit na grupo yan, hindi ho yan papatulan ng malaking bansa. Kaya lang pinatulan ng Amerika, especially ang FD, ng ano, FBI, kasi mayroong complainant sa Amerika. Nandun yung ibang complainant. Doon sa di o sexual harassment. Di ba? Kaya, kaya ang pinakamaganda tulad ng aking sinabi, ulitin ko, humarap na lang sa Philippine law. Humarap na lang sa proseso ng Kongreso at Senado. Kasi kahit anong gawin nyo, may, may legal na basihan sila. Hindi yan pwedeng mawala. Hindi pwedeng ibaliwala yan makukontempt talaga at makukulong. Di ba? Kahit na hindi husgado, hindi korte ang Senado at Kongreso, mayroon silang power para isupena, ikontempt at mag issue ng wara o pares para ipa-aresto. At yan ang ng pulis. Ayan, di ba? So, para hindi na umabot doon, napakadali lang. Umarap sa next hearing, magpaliwanag ng kanyang panig, hindi naman siya kung ayaw niya. Yung kanyang karapatan, irerespeto yan. Di ba? Ganun naman sa sa Kongreso Senado, hindi sa apilitan eh. Di ba? Lumantad, walang gagalaw, wala naman siguro gano'n. Sino mo magkaka-interest sa kanya? Di ba? Huwag takutin ang sarili para magkalakas ng loob na humarap sa publiko at tumarap sa mga committee hearing. Sa Kongreso, inuulit natin, franchise law, violation sa franchise, Republic Act 11422. Madaling harapin niya. Sa Senado, ay nga mga allegation ng kanyang mga member. At hindi hindi po mawawala yun. On record yan eh. Nagsimula na eh. Ha? Ah, Pagkatapos na... baka hindi matapos ang hearing na yan pag, pag, hindi siya humarap. At kung tatapusin ang Kongreso at Senado ang mga hearing nang wala siya, ay talo siya dyan. Hindi siya makakakuha ng kakampi at hindi niya maibibigay ang kanyang panig sa record ng Senado at Kongreso at sa publiko dahil nasa social media, nasa media ang lahat ng usapan niya. Pag hindi korte, lahat may karapatan, lahat pwede mong sabihin at may pagtatanggol mo ang sarili. Mas mahirap nga sa korte, limitado yung pagtatanggol sa sarili. May trial doon, may cross-examination, may mga limit ang pagsagot doon. Parang question and answer lang. Direct examination lang ang lalabas doon. Ay dito ho sa public hearing, wala naman ng direct examination. Question and answer lang yan. Hindi ka naman pipilitin kung ayaw mo. Hindi ba na sumagot. Mahalaga lang umaten bilang respeto sa batas, bilang respeto sa mga institusyon, bilang respeto doon sa proseso ng ating Senado at Kongreso. Kasi pag hindi mo nirespeto yan, abay may problema talaga. Gagawin ng Senado at Kongreso at yun na nga, ginawa na nga. Kaya nga dalawa ng sopena ang ibinigay sa iyo. Ibig sabihin, dapat tumarap ka. Kung hindi, marami nang pwedeng mangyari pa. Ayan. So, inuulit natin, relax. Relax at huwag masyadong magpanik ah, dahil pag nagpanik ay lalo lang mawawala sa focus. Harapin ito, hindi pa ho yan. Nah, wala pa sa korte. So, hindi pa ano. Sa korte, papunta ron. Huwag tayong magmadali. Pupunta talaga yan, yan. Kasi hindi ko nga alam ba't hindi pa gumagalaw ang DOJ, Police, NBI at saka DILG. Sapat na yung nakuha nilang impormasyon sa mga hearing, dalawang hearing. Pwede na lang basihan yun para magpunta sa korte. Yun. Kung gusto nilang mag-file sa korte, hindi naman sila pipigilan ng komite. Ah, ang committee, pagkatapos ng mga hearing, magre-recommenda Kung ano yung mga posibleng violation at mga kaso, yun lang Pero kahit wala pa yan, kung gusto ng DOJ at PNP magpailan ang kaso, pwede na Kasi inamin naman nila na mayroong mga violation sa kasalukuyang mga batas After two hearing Ah, di ba? Ganun lang po yan Madali lang yan Kung gugustuhin Pero pag ayaw, problema yan